Welcome to the Battle of the YouTubers! A professional boxer, the WBO bantamweight 3 times world champion, 31 wins, 21 knockouts. Introducing Janriel Cuadro Alas Casimero! Lumabas na nga ang isa sa makakabangga ng ating idolo na si Casimero sa The Battle of YouTuber, at ang makakalaban niya ay may mga kondisyones kung sakasakaling matalo ang ating idol na si Casimero. Isang malupitang laban ang nag-aabang sa paparating na The Battle of YouTuber. Kaya kung nais mong malaman kung ano ang malupitang kondisyones at ang mainit na pag-welcome kay Idol Casimero, ay inaanyayahan kitang tapusin ng video na ito. Dahil dito ay ipapakita natin ang mga prediction, opinion at conspiracy para sa paparating na laban ni Idol Casimero. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw, at kung nais mong makapanood ng malakasang video patungkol sa ating idolo, ay mag-subscribe ka na. Ito ang pinakahihintay ng mga manonood kung saan pinasok ni Cuadro Alas ang The Battle of YouTuber. Kamakailan lang mga idol ay nagbigay ako ng mga posibleng mangyayari at makakalaban ng ating idolo sa The Battle of YouTuber boxing matches. Ngunit marami siguro ang hindi nakakaunawa, gayoy hinuha lamang lahat. Ito ay kung posible nga ba na si Idol Donnie Ahas Nietes ang isa sa magiging kabangga ng ating idolo na si Cuadro Alas sa The Battle of YouTuber. Kaya salamat sa mga nag-comment na ang papasukin pala ng ating idol na si Casimero ay ang basketball edition. Salamat mga idol. Lumabas din naman ang isa sa mga makakalaban nito. Walang iba kundi si Von Ordonia, ang the champion of the Battle of YouTuber basketball edition. Tama mga idol, hindi po boxing ang pinasok ni Idol Casimero, kundi ang kinahihiligan na laro ng mga tao, ang basketball. Kung mahusay sa pakikipagpalitan ng suntok itong si Cuadro Alas, ay sigurado naman akong mahusay din itong magdala ng bola at maglaro ng basketball. Kaya sa pagkakataong ito mga idol, ay winelcome nga itong si Cuadro Alas sa The Battle of YouTuber ng isang makakalaban nito na si Von Ordonia. Mas paghahandaan pa daw ni Von Ordonia ang paparating na laban, dahil binigyan lang si Von Ordonia ni Idol Makagago ng 2 buwan para mag-insayo. Kaya sa pagbabalik ng ating idol sa Pilipinas, ay matutunghayan na nga natin ang malupitang laban na sigurado akong kaaabangan ng mga manonood. Samantala mga idol, ay may mga kondisyones naman itong si Idol Von Ordonia na pag matalo daw ito si Cuadro Alas ay marami siyang ibibigay kay Casimero. Sana dito ang The Billionaire Jersey. Sa'yo, wala nang iba ang ating faded Billionaire Gang jersey. Wow! Sobrang dami naghahangad ng jersey na to pare, dahil limited edition. The Billionaire Hood. Billionaire Gang hoodie. Yan! Alam ko malamig dyan sa ibang bansa ngayon, idol, at saktong-sakto sa ito. Itong BG hoodie na to, kita mo kung gaano kahapit yan. Ito yung mga ibibigay ko sa'yo, idol. At ang champion belt ni Von Ordonia sa The Battle of YouTuber. Yan ang mga iilang ibibigay ni Von kay Casimero kung sakasakaling matalo niya ito. At narito ang ibang kondisyones ni Von Ordonia kay Cuadro Alas. Napapayagan itong si Von Ordonia na maka-sparring si Cuadro Alas sa taas ng ring. Abay, ang lupit ng ating idolo na si Von Ordonia. Papayagan niya ba na mabugbog siya ni Idol Casimero? Well, yan ang aabangan natin. At isa pa sa magiging kondisyon ni Von ay ang maging ninong si Casimero sa kanyang anak. Cuadro Alas. Pangatlo, na gagawin niya kapag natalo siya, isa ka sa magiging ninong ng anak ko. Wow! Grabe yun! Isang malaking karangalan na talagang, men, ninong ng anak ko, boksingero. Kilalang boksingero, god damn boy. Kaya talagang tatalunin kita, hindi kita papais ko rin, idol, pasensya ka na. Pero kapag natalo kita, ikaw ang magiging ninong ng anak ko. Yeah! Ikasalapin mo. Kaya sino nga ba ang magpapatalo dito, idol? Dahil sigurado akong mas pagbubutihan pa ni Von Ordonia ang paparating na laban. Gayoy alam naman natin na isang sikat na boksingero ang future ninong ng anak ni Von Ordonia na si Cuadro Alas. Kaya napakasulit at napakasayang laban ito. Sino nga ba sa kanila ang magwawagi? Si Cuadro Alas ba o si Von Ordonia? Mag-comment lang. Hanggang dito na lang tayo mga idol. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat. Goodbye.